Ayan guys, good evening. At dito tayo ngayon sa Parkview. Puntahan natin yung mga makakalaban ng Parkview. Yung Kamatsili. Ayan, panoorin natin kung ano sino magwawagi doon. At malalakas din daw yung kalaban na yun mga taga Kamatsili. Yan, shoutout yan sa mga taga Kamatsili. Ayan. At tingnan natin kung sino mananalo sa inyo. Abangan natin guys. Maraming salamat. Sayang. Ayun. Iyon, pasok. Andre, wala. Ayan guys, may nakapa guys, oh. Wala pa rin tira ni Andre.
Wala pa rin ah. Pasok. Nice, Sandy. Pasok ulit. Wala pa rin. Nakuha na naman. Nice. Foul. Salam. Bye. Wala. Nice. Seven six. Nine seven score. Andre
Isa pa. Pasok. Nice, Andre. All two. Bibilis. Bibilis yung taga Merville. Change. Shoot na naman. Kaya Merville. Bilis talaga eh. Ay, sayang. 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 Bapapugi ka na naman, oh. Tingin mo, sino mananalo ngayon? Lakers? Lakers. Ikaw talaga. Tumira na naman. Buti wala. Nagaw ng park view. Haba ng take. Wala. Kuha ng Merville.
Inabot. Shoot na naman. Solid ang tira nun. Sayang, wala pa rin. Ayun. Sayang. Uy, hindi pa tinira. Sayang. Layo. Pasok. Andre. All ang score. All 20 ah. Nice. Ganda ng laban.
laki ni Kuya. Buti hindi nakashoot. Ay, Noy. 1-2 raw. Good evening. 1-2. 1-2. Oo. Tumawag ng foul, sayang. Patay. Buti wala. Buti wala. Parimbay. Pang Araro Klian. Patay. Yun. Yan na, ang bilis ni Kuya, oh. Number 25. Pasok. Lamang pa na ng isa yung park view. Si Andre ang dadala ng bola. Foul. Ay, lululas pa. Tira, layo. Patay. Buti hindi nakashoot. Tabla na yan, tabla. Miss na lang kayo, miss. Tabla, tabla, tabla. May reklamo. Siya pala eh. Oo, mayroon. Mayroon, ma-review. May sumabit. Ay, sayang. Foul, foul. Sayang, hindi nakashot. Ayan! Diyan, kasimula!
Hindi nakashoot eh. Patay. All 26 yata. Galing ah. Foul. Yun. Oh, walang tos ah, walang tos. Si Bilga pala yun. Sino yun? Si Bilga. Si Belga pala. Warning na sila. Part view. Screen. Wala screen. Dapat screen na siya, no? Wala screen. Ito matakbo sa loob. Nandun. Nandun din. Uy, wala. Pinilit. Patay, libre na. Patay, nakuha pa. Ay, putang ina, sayang. Sayang. Patay. Bang! Ayun, tapos din yung ni Andre. Buti tumalbog. Ay. Oo, yung kwan, yung panghuli. Sayang. All na sana eh. Baka ni Sir. All na sana, sayang. Wala eh. Subo na eh. Sayang. Sapa. Idol. Sayang. Pre, sayang. Kirap ka pa. Huwag mo makulit. Sayang. Nanalo sana sila. Sobrang sa shooter eh. Next, panalo yung part view. Ano? Pangalawang laban uli. Panalo. Andito pala si magaling. Shoutout dyan, shoutout. Ayan.
Ito ang magaling, oh. At naman yan. Sir, magagamit na yata natin secret weapon natin ah. Oo. Hoy, mga pres, Tobias. Pre. Di ka naglaro? Hindi. Oh, hindi. Abi ko lang ano ka rin saan? Kadarga. Ayun, oh, kababayan ko pala. Ligaw ako. Ah. Ligaw nga. Dito sa karito rin ako. Park view. Okay. Ayun. Ayan.